next problem, ang last problem. So kani siya kay dili na ni siya one dimensional nga problem kay nag-involve na siya og square. So ato ibasa, ato analyze. 4 charges are placed on every corner of a square. Compute the net electrostatic force experienced at the upper right side of the square. So asa man ang upper right side sa square? Diba? Kani. So kaning Q4. Meaning, ari ka sa Q4 mag-base. So, para ma-visualize na tarong Cartesian plane sa taon na. Cartesian plane. Since sa Q4 man ta nag-base, ang Q4 pod ang atong ibutang sa origin. So this is Q4. Na siya ang Q4. And then next is ato tanawon. So from Q4 to Q1, positive o positive, meaning mo repel siya, dili siya mo padung sa Q1 ang Q4. So ato na siya i-plot sa Cartesian plane naman diri atong square. Ato i-visualize na diri atong square. So na diri ang Q1, diri ang Q1. So positive o positive mo repel padung diri ang direction since mo repel siya. Okay? Next, Q4 to Q3. So Q4 to Q3, na diri ang Q3 sa itong Cartesian plane. Pasensya kayo na kayo hindi ma-focus kay why cellphone stand. Na diri ang Q3. So from Q3 to Q4, ato tanawon positive ug positive gyapon, which means mo repel padung diri ang direction, padung taas, opposite. Next, last one is Q4 to Q2. Q2, so nadaring Q2. So here, nadaring Q2 sa Cartesian plane. Since positive, negative man, so ma-attract. So ang Q4 mo padung dito ni Q2. Which means, sa Cartesian plane, ang direction niya is padung ana. Since mo attract nun siya, so mauna na siya. If ato na ibutang sa Cartesian plane niya, ulay square, ito is way butang ana ang iyang forma. Ana siya, diba? If mga kanira mga rays atong gamiton. So next part, proceed to next part. So next part, since na-visualize na nato, mag-compute na ta sa ilang mga electrostatic force. First nato is from Q4 to Q1. So unsa ganitong formula? Ang formula sa itong electrostatic force is Fe is equal to K Q1 Q2 over R squared. So first nato nga kuan, ato din sila pang label lang di. This line kay 1 4, ang bali dapat 4 1 dapat since sa 4 ta mag-base. This line is 4 2, ya kanya siya kay 4 3 ana. So first na to isolve is Fe Q4 to Q1. So mo nang 4 1 kay Q4 to Q1 man. So atong K una is what? 8.99 times 10 to the power of 9
absolute value pila man. Dapat ang Q4 ang nadiri. So pila man ang Q4? Tara. 4 microcoulombs. How much yun ang 4 microcoulombs? Micro is times 10 to the power of negative 6. So times 10. 4 times 10 to the power of negative 6 times Q1. Since ang pares man sa 4 kay Q1. So turang Q1, 3 microcoulombs. So ato gyapon na ibalik ato. Atong convert 3 times 10 to the power of negative 6 kay micro. So next one is ang R. Ang R, unsa man atong R? Since square man siya, nasa given no? Square ni siya. So equal tanan sides. Nya na given nga R there 0.05 cm. Since cm man siya, ato siya convert into meters. Ang saan man na pag-convert, ato rin na siya i-divide og 100. So 0.45 divided by 100 is equals to 0.0045 meters. So mao ni ang atong R. Mao na kay dapat i-convert na to meters mo na atong R sa tanan since square man siya. Same ra siya ga R. Okay. So dili jud sa tanan, but sa one dimensional nga mga lines is mao na siyang R. So mo nanatay R, ato ibutang ang atong R diri 0.0045 meters squared. Input na sa calculus. So ang mogawas is 5,327.41 kay round off into 2 decimal places. So ito is 5,327.41 newtons. Newtons ang unit since electrostatic force. Next is i-compute na to. Mag-una tas mga sayo nang i-compute. So unsa may sayon pa ani nga i-compute kaning Q4 from Q4 to Q3. So mao na to next i-compute here. So electrostatic force of Q4 to Q3, same formula. RK is 8.99 times 10 to the power of 9. Absolute value pila ang charge sa tong Q4. Pila ang charge sa tong Q4? Tara, 4 microcoulombs or 4 times 10 to the power of negative 6 times pila charge sa Q3. Ang charge sa Q3 is 3 microcoulombs or 3 times 10 to the power of negative 6 over how much is ang R? Since same ang tanan og R kani 0, same gapon, so 0.0045 meters squared. Input na sa calcu. Input na to sa calcu, same ra ang gawa since identical man sila pod og gipang butang awa. Same ra man sila. So same pod ang answer na. So atong answer is 5327.41 newtons. So next, ang last one, since tulo man na sila kabuo. Okay, 1, 2, 3. So last one is from Q4 to Q2. Paslanting siya, so medyo challenging siya. So okay, so FA electrostatic force from 4 to Q2
is equals to atong K 8.99 times 10 to the power of 9. Pila man atong charge sa 4. Baka iba naman ta, pila ang charge sa 4 microcoulombs. So 4 times 10 to the power of negative 6 times pila charge sa Q2. Same ra, 4 microcoulombs. So same magisuwat 4 times 10 to the power of negative 6 over, so ari na tamang problema, pila ang ato ang R. Sayop mo if ang R nga inyong gamiton is kani, since kani nga R is kani na siya nga mga sides kaning nasa gawas, muna siya nga R kaning side sa gawas. But ang distance from Q4 to Q2, distance aning Q4 to Q2 is kani man nga line nasa sud kaning diagonal padung diri ana mo nang distance nila. So how do we compute that? Pythagorean theorem. So diba ang Pythagorean theorem is C is equals to A square root of A squared plus B squared, and C is our hypotenuse. So sa Pythagorean theorem, triangle man jud siya. So since kani ana ni diri una atong pangitaon nga line, kani siya nga line, di ba mo form man siya triangle kung imo siya tanawon, triangle na siya from kani, di ba triangle siya. Kaya drawing balik we. So another ring Q1, another ring Q4, Q3, and Q2. So 2, 4, 3. Nadira. Ano na sila? Abutan na lang po Q1 dari para dilibog Q1. So ang atong gamiton is kani man nga distance atong gipangita, kana nga distance. Therefore mo na siya drawing without the other half, may mo siyang triangle. So that's why we need Pythagorean theorem. Yeah, since given naman pud ang mga length ani niya kaning duha nga ka sides, given naman na. Nganong given man? Di ba ang all sides sa square is 0.00045 meters. Yeah, side man ni sila sa square. So meaning kaning duha is 0.045 meters. So na natin ma-substitute diri. So C, since hypotenuse man nato gipangita diri, hypotenuse man siya. So C atong gipangita. So C square root of 0.0045 meters squared plus same ra kay square man siya, 0.045 meters squared. So ato na siya i-calculate para makuha na to ang R. So ang mogawas is C is equals to 6.36 round off rata na. So 36 equal to times 10 to the power of negative 3. So meters mo na itong gamiton nga R sa kaning electrostatic force from 4 to Q2. Ano siya itong gamiton nga R? So ito isuot dito 6.36 times 10 to the power of negative 3 meters squared. Ato na siya i-calculate. So the answer is 3, 5,
556.03 manay mo gawa sa kalkyo newtons. So since diagonal man na siya, diba? Diagonal. So magamit pa ta ato sin theta o cos theta kay naman siya x o y component. So mauna ni ang ato sunod nga problema hunon, ang theta. So ang theta dapat na to pangitaon ang theta. So balik ta sa tong drawing. Since anak mo na siya, diba, mo na yung triangle na to ang drawing. So ang formula man sa theta is tan negative 1 over x over y, ang x over y over x din, I mean unang formula sa theta niya sa itong triangle na diri atong y na diri atong x niya kay ba man taon si mga length ani niya, diba? Same ba na sila length kaning 0.0045. So mao ra na atong i-substitute diri, nahuga po na siya murag Pythagorean theorem. So tan negative 1 0.0045 over 0.0045 para gani makuha na tong degrees. Ang mogawas is 45 degrees. Ano siya ang mogawas? 45 degrees. So kaning 45 degrees is nana siya diri. So if nana sa atong Cartesian plane, ang 45 degrees is naa diri, diba, naa dira 45 degrees na. So meaning dili pa ang 45 degrees ang ato ang theta jud, kaya atong pagbasa sa angle kay dapat ra ba magsugod jud diri. So if magsugod ta diri clockwise, na naman ni 90 naman ni daan diri sa quadrant, diri nga quadrant, diba? So ato na siya i-connect diri 90 yan ay 45 diri. So 90 plus 45 pila man 90 plus 45, diba? 235 because nanay 90 ang usa ka quadrant niya, nay 45 degrees nga angle diri, which means may mo 235. Sakto ba kung math? 235. And ang sign sa angle is negative. Ngano negative man? Clockwise man, padung man ta ubos og pagbasa. So negative siya. If padung punta sa taas ni basa ato, ma-positive siya. However, di siya 235. So mao na ni ang not 200, it's 100 only dahil 135. 90 plus 45, 135. Okay, so next, so negative ha, kay clockwise man. So mao na ang atong theta. So we will get na the x and y component. For sa x component is cos theta, so cosine. So kani 3556.03 cosine niya atong theta is na diri here kaning 135 degrees. So cosine 135 degrees negative. So mauna na ang atong x component ato i-type sa calcu. Ang mugawas sa calcu for our x component is
2514.49 newtons. So mao na ang para sa x component nato, negative ang igawas. And para na pod sa y component, sign na po datong gamiton. So 3556.03 sin atong theta, which is negative 135 degrees. So ang gawas is how much? Gawas is the same ang gawas. So negative gapon 2514.49 newtons. So nanatay x ug y component, muna ang y, muna ang x. Next step is ato identify ang katong first nato gipang solve nga duha, kung x ba to sila or y. So ato tanawon sa drawing kani 4-1 from 4 kani asa man tong drawing nato sa partition plane, tara from Q4 padung sa Q1, which is this one, kani nga direction mo man ni, di ba? Atong gidrawing ato, asa man na siya, x-axis, y-axis. So napabilong siya sa x-axis. So kaning 5,327.41 ato pod na siya i-group diri sa x component. So 5,327.41 newtons. Rata na siya i-group sa x component. Next, kaning 4,3 kani siya 4,3, asa man ta na i-group? Ato tanawon asa na ang 4,3. Tara ang 4,3 nga line padung taas, so y-axis since vertical. So kaning 5,327.41 pod i-group na to sa y-axis. So 5,327.41 newtons. Unsay next step? Ato ni sila i-add tani duha. So add and then add. So input sa calcu. So ang magawas is the same ra, which is 812.92 newtons. The same po the ring, 182.92 newtons. Ang sa sunod buhaton na ni, hindi pa man ni mao. Sunod buhaton na to para kuan na dyan na to ang net electrostatic force is Pythagorean theorem na pod. So summation of FA 4 is equals to F net x squared plus F net y squared. So ang F net x is ang total sa mga x component, which is kani. F net y total pod sa mga y components, which is kani. So ato ni siya i-substitute para ma-solve na to. Ito i-focus ako. Ito i-substitute ha. So 2812.92 newtons squared plus ang y na to 200.92 said newtons. So ato i-calculate. So ang magawa sa calculate is 3978 point what 0.07 newtons. So mao na natong final nga magnitude. However,
mag-need pata og so natay final nga magnitude. However, mag-need pata direction. Unsa man ang direction? So katong angle which is tan negative 1 y over x. Ana diba? So ato kayo substitute unsa man to tong y component kani mo na siya kato atong giadd ganina 208 2012.92 over same gyapon 0.92 ato siya i-calculate. Ang mugawas is 45 degrees ang mugawas. So mao na ang ato ang direction. It's mao ni ang atong final answer with direction na. Tara. Ano na siya ang final answer? 3,978. Lupad siya. 0.07 newtons 45 degrees.